Babaeng Pilipina, naiinitan. Ang init, ang init. Walang foundation. Walang foundation. Nagkilay lang ako. Walang lipstick. Kasi nga, lalabas sana ako ngayon. Kaya rin ang asawa ko, huwag na lang kasi bigla magmamas. Yun na. May lipstick. Ano kaya ba? Kaya ako ng lipstick. Kaya yung lipstick ko. Hindi ako ng foundation. Ano yung buhok ko guys? Nakikita niyo ba? Please, natin lang. Yung laptop ko guys, no? Hindi ko na ginagamit sa mission. Pati din yung ano ko, notebook ko. Ayun, yung notebook ko. Ginagawa ko yung halos 100% sa mga city ko. Kung meron lang akong mga important na siya, namin naman lahat sa amin. Pag may pinipan ka, ano mo lang doon sa ano mo. Kahit city na lang ang gagawin mo, nakakonect naman doon yan sa ano, sa wireless na sa may pinipan. So, alam mo hindi ko na kaya ginagamit. Meron na naman ako guys ginagamit sa buhok ko pa. Pero hindi ako gaano ganito. Mas gusto ko yung oil na lang yan. Pero pwede nyo yung i-google yung may babaeng nakaano sa back niya. Akala kasi nila mas mas gusto ko yung isa kasi matagal siyang hindi nagpapati yung ipintis ko lang doon. Parang nakikita mo na siya na parang lambot na niya at saka yung tawag nito yung parang ma-fatty siya. Yung ano kasi yung kahit hindi ko gaano binabasa, basta yung body ko lang binabasa. At yung buko ko kasi pag yung natin, ang ganda pa ng buko, parang nakakaano pa ng gasan,
yung volume siya at saka hindi siya parang marinig tingnan. Kasi kumbaga sana yung buhok mo parang alive siya lahat. Ito parang patay pa rin. Yung parang nag-shine lang siya pero hindi talaga patay. So, sayang naman yung pera. Subukan ko lang para dito. Ako naman siguro matagal siyang magawa. So, malam natin diba? Pero pag hubusin ko lang pa, pag natapos ko, babalikan ko sila yung sa kailangan. Tapos, balik mo naman yun. Parang pang ano, pang diet. Diet! Hindi pa naman na-diet, pero malapit na ma-diet. So, yun na. So, yan siya yung mga cheese. So, yung cheese sama sa mga sabi niya, puro na lang siya. Kali sana ko ngayon. Subscribe to Pinay, BISAYA. Don't forget subscribing and click the notification bell, and don't forget to like. Meron akong kalbo. Father's Day to all fathers in the world. At saka yung mga nanay na naging tatay na rin. Happy Father's Day! Uy! Ang babaeng Pilipina naiinitan. Ang init.